lahi, tuloy na ating mahal na pinon. Lahat bang sabihin, praise the Lord. Palakpang po natin ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At uh, po lahat, ako po yung ng ng pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdakila. Walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And I will give double honor respect to the beloved and honorable evangelist, Willis Trada Almeda the end-time prophet of our loving God and His beloved children, and will always treasure the blessed memories and teaching of their beloved Anubis and Pasolins, Almeda, and may to all my beloved co-workers, beloved co-preachers, elders, queer members, to mentalize sa lahat po na ating minamahal na mga kapatid mga minamahal. Tayo po'y manalangin bago sa ating pag-aaral ng kanyang banal na salita. Hallelujah. Upong papagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming pinakamamahal na Piyos Kristo, kami po, Diyos, sa hinarito minsan sa napamahala Panginoon. At sa puso, nagpapasalamat sa iyo, mahala Panginoon. Sa lahat po, mahala Panginoon, na pag-iingat mo sa aming patungo sa lugar na ito, mahala Panginoon. Salamat po, mahala Panginoon, sa lahat na unay niyong tuk na yung banalagawain. Natapa, natapos, mahala Panginoon, sa lahat, sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitna. At sa oras nito ito, sa aming pag-aaral, ay malasayta, mahala Panginoon, langisan mo po, ko sa ganaaki. Walang-wala po kung magawa, mahala payino. Ikaw po maglagay, masita sa aking labi at buksan mo puso at bukanawa na lahat na aking minamahal mga patid na narito. At anumahan lang gawa ng kaaway ay sama-sama po namin sinasaway sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Bula sa sugat nila. Mighty name of Jesus. Amen and Amen. Uri natin dakilang Diyos mga minamahal at uh, tayo po ay tuloy-tuloy uh, na mga minamahal sa ating uh, paikinig ng banasita at ating dakilang Diyos mga minamahal. At ang kainli po, ating pumbuksan, ating mga banalang sulatan, dito po sa aklat ng uh, Hope, Kapitulo 14, versikulo 1, mga minamahal. Amen. Dito po sa Hope, Kapitulo 14, versikulo 1. Taong ipinanganak na bamae eh, ay nasa kunting araw at lipos ng kabagabagan. Okay na Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa na masita ng ating mahal. Pain Diyos po ang siyang magpala, mga minamahal. Ang sabi diyan, mga minamahal, taong ipinanganak ng babae ay kaunting araw at lipos ng kabagabaga. Kung titingnan po natin, mga minamahal ko, ang ating uh, panahon at ang ating buhay bilang tao, mga minamahal, sa mundong ito, lalong-lalo na po nung tayo wala pa sa mahal na Panginoon, may kita po natin na talagang Uh, punong-puno ng kabagabagan ang ating buhay. Amen? Sapagkat pagkata uh, noong wala pa tayo sa mahala pa noon, andyan ang mga problema, andyan ang mga karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga, mga minamahal ko. Kaya nga, kung papansin natin, libreng matulog, pero hindi ka makatulog. Di ba? Dahil, andyan yung mga problema, andyan yung kabagabagan, ng buhay bilang tao. sa sabihin, yan yung realidad ng buhay ng tao, mga minamahal ko. Kaya, tayo nagpapasalamat ng lubos sa mahal na Panginoon sapagkat rati-rati nandudun tayo sa sinasabi ng Biblia ang ito. Sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa Aklat ng Hope, mga minamahal ko na ang tao ay kakaunti ang kanyang araw at lipos ng kabagabagan. Nandoon tayo sa, sa sitwasyon na yun, mga minamahal. Subalit, so, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sapagat nung atin pong makilala ang Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo ng ating minamahal, ginagalang mga pastor, ating beloved in the Lord, mga minamahal, tayo po ay nagkaroon ng kapayapaan sa ating buhay. Amen. Kaya nga, pamagatan natin ang pag-aaralan natin, mga minamahal. Peace in times of trouble. Amen? Sabagat yan po yung mahirap na bagay, yung nandudoon ka sa mabibigat na problema, nandun ka sa napakahirap na sitwasyon, tapos wala ka pang kapayapaan. Di ba? Naranasan po natin yan. Kahit nga minsan ngayon na tayo po na mumuhay na bilang kristyano, dumarating yung trouble, dumarating yung mga problema, yung kabagabagan sa buhay, mga minamahal. Subalit so, ang ipinagpapasalamat natin sa Diyos sa mga problema na yan, sa mga naranasan nating kabagabagan sa buhay, ay nandun naman ang kapayapaan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Di ba? Napakasarap, mga minamahal maglingkod sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng Nehemiah, Kapitulo 9, versikulo 27 hanggang 28. Kailip. Dito po sa Neham, Nehemias, 9 talatay 27 at 28, ganito po ang pagkasulat. Kaya't iyo ibinigay sila sa kamay ng kanyang makalaban na siyang nagpapanglaw sa kanila at sa panahon ng kanilang kabagabagan nang sila'y magsidaing sa iyo iyon dininig mula sa langit at ayon sa sagana ng makaawaan ay iyong binigyan sila ng mga tagapagligtas na nagagliligtas sa kanila sa kamay ng kanilang mga kalaban. Bede Ngunit pagkatapos na kanilang kapahingaan, sila'y nagsigawa uli ng kasamaan sa harap mo. Kaya't sila'y pinabayaan mo sila sa kamay ng kanilang mga kaaway na anupat mga napapanganoon sa kanila. Gayon may nang sila'y magpanumbalik at magsidaing sa iyo, iyon eh dininig mula sa langit at madalas na iyong nililigtas sila ayon sa iyong mga kaawaan. Amen purihin ang ating dakilang Diyos. Di ba? Napakagandang talatang ito, maminamahan. Ang sabi diyan, kaya't iyong ibinigay sila sa kamay ng kanilang mga kalaban. Tayo po bilang mga kristyano, maminamahan. Wala tayong ibang kalaban o kaaway, kundi ang jablo si Satanas. Ngayon, ang sabi nga ng Bible, mas makapangyarihan si Satanas kaysa sa tao. Pero ngayon na tayo nandito na naglilingkod sa totoo at buhay na Diyos, tinawag na mahal pa yung mula sa lusak na kasalanan, mas makapangyarihan na tayo kay Satanas. Amen? Kasi sabi dyan, siyang nagpapag nangapapanglaw sa kanila at sa panahon ng kanilang kabagabagan ng sila'y magsidaing sa iyo, iyong dininig mula sa langit at ayon sa iyong saganang kaawaan ay iyong binigyan sila ng tagapagligtas na nangag nangagligtas sa kanila sa kamay ng kanilang mga kalaban. Di ba? Marami tayong kalaban sa araw-araw, mga minamahal. Alam po, pinakamahirap na kalaban ng tao pag walang pera. Ah, talagang aborido na, mga minamahal. Pag walang trabaho, ang mister, tapos yung mga anak, nagpapasaway pa. Di ba? Ang dami nating kalaban sa araw-araw. Pero dahil mabait ang Diyos. Dahil nasabi na nga ng Bible, di ba? Ang buhay ng tao ay kakaunti lang at punong-puno ng kabagabagan. Ngayon, kung ganyan ang sitwasyon ng buhay ng tao, mga minamahal ko, anong sasapitin ng taong ito? kung wala sa mahal na Panginoon. Wala talaga. Pag, dahil kapag wala tayo sa mahal na Panginoon, wala po tayo magagawa. Pero salamat sa ating dakilang Diyos. Nagkaroon tayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nung atin siyang tanggapin sa ating buhay, tayo ay nagbago ang mga Kaya kahit sabihin pa na ang buhay ng tao ay punong-puno ng kabagabagan, so balit ikaw na naglilingkod sa mahal na Panginoon, punong-puno ka pa rin ng kapayapaan sa iyong buhay. Kaya maraming kristyano, kahit maraming problema, nakangiti pa rin. Amen? Kasi pag itutuon mo ang iyong puso at isip sa mga problema, iikli talaga ang buhay. Punong-puno ka na ng kabagabagan, iikli pa ang buhay mo. Amen? Pero sa mga kristyano na pinagpalang totoo na mahal na Panginoon, Bagamat Marami tayo mga trials araw-araw pinagtatagumpay tayo ng Mahal na Panginoon, nakikita yan sa pamumuhay natin sabagat nananatili ang kapayapaan na nagmumula sa Mahal na Panginoon. Praise the Lord. Now, dumarating ang time na tayo po'y nakakalimot sa Mahal na Panginoon. Yung iba talagang nagbabaksay pa. Sa kabila ng lahat na nandiyan na yung pagpapala, sumagana yung pagpapala, anak na na wala naman sa paglilingkod sa Mahal na Panginoon. Yung iba naman, sa tindi ng pagsubok, mami mahal, imbis na magkumapit sa mahal na Panginoon, lumapit sa tao, mami mahal, at hanggang nawala na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bumabalik sa dating sitwasyon ng kanilang buhay. Pero dahil mahabagin ang Diyos, mapagbiyaya ang Diyos, sa oras na tayo magbalik sa mahal na Panginoon, andyan muli ang kapatawaran ng mahal na Panginoon. Marami sa atin dito. Iman, na ganun ang kalagayan. Pero ngayon, mami na mahal, andito tayo, naglilingkod ng patuloy sa mahal na Panginoon. Bakit? Sabagat naranasan natin nung tayo maglingkod sa mahal na Panginoon, ang lahat ng bagay, peace of heart and peace of mind, mga minamahal. Minsan nga, hindi mo na hinihingi sa mahal na Panginoon ng mga pagpapala. Ibinibigay ng Diyos. Bakit? Pangako ng mahal na Panginoon yan sa lahat ng patuloy at matapat na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Ang pangako ng Diyos kailanman, hindi na nagkakaroon ng katuparan sa buhay natin, mga minamahal. Kahit tumagal pa ang panahon ng ating paglilingkod sa Mahal na Panginoon, ng ating pag-aantay sa mga pagpapala ng Diyos, mga minamahal, may time frame ang Mahal na Panginoon. Darating ang pangako ng Diyos sa buhay natin. Ang mahalaga lang sa buhay natin ngayon, mami na mahal, kahit andyan ang mga problema, andyan ang mga pagsubok, mami na mahal, masaya ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kahit hirap na hirap ka na, mami na mahal ko. Hallelujah! Tandaan natin ang sabi ng Bible, hindi po kayang tumbasan ang hirap ng ating dinaranas dito sa pagpapala na ating kakamtin sa piling na mahal na Panginoon. Amen? Kahit na ngayon dito, pigil na pigil tayo, maminamahan minamahal. Pero doon sa langit, wala nang nakapipigil sa atin doon. Amen? Amen. Ang mahalaga, masunod natin, ang kalooban ng mahala pa rin, makapag-overnight tayo. Di ba? Napakalaking bagay nito sa ating espiritual, mga minamahal. Yan ang ipagpasalamat natin sa mahal pa rin dapat Lagpag-sabing, Amen. Mahina lang. Napakabait na mahalapinan. Sabi niya, di ba? Ngunit pagkatapos ng kanilang kapahingahan, sila'y nagsigawa uli ng kasamaan sa harap mo at kaya pinabayaan sila sa kamay ng kanilang mga kaaway na ano pa mga napapanginoon sa kanila. Okay. Sabi niya, kung, kung, kung yung, ano yung atin sinusunod, mga minamahal, yun yung ating nagiging panginoon. Kung nagiging priority natin yung ating hanap buhay, yun ang ating nagiging Panginoon. Kung napapriority natin yung ating pag-aaral, yun ang ating nagiging Panginoon. Kung napapriority natin yung ating mga anak, mga asawa natin kaysa sa paglilingkod sa Diyos, yun ang ating Panginoon. Lalong-lalo na lalo, kung lalo, yung ating mga kahinaan. Pero sa mga tunay na kristyano, walang pinaka-importante sa kanilang buhay, kundi ang unahin lagi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Sabagat alam nila, sa tuwing inuuna nila, ang kalooban ng Diyos, maminamahal, doon naman sila lalong binibiyayaan ng mahal na Panginoon na hindi mabilang na mga biyaya na galing sa Diyos. Purihin ang mahal na Panginoon. Kaya sabi dito, maminamahal, sa Luke chapter 1, verse 79, kindly, dito po sa aglat ng Lukas, Kapitulo 1, ang versikulo po ay si Tinday Nuebe. Upang liwanagan ang mga sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan, upang itumpak ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon, di ba? Kaya tayo nandito, mga binabahang, sabagat ito'y kalooban ng Diyos. Diyos. Kung ating babalikan yung patotoo ng ating mga kapatid na ating Bell Brother Mart, Mark, isipin mo, punong-puno ng kabagabagan, punong-puno ng problema. May patong na ang kanyang ulo dahil sa kanyang mga kasalanang ginagawa. Di ba? Pero, ang Diyos ay sadyang mabait, maminamahal. Nakita natin kung paano kumilos, naghimala sa kanya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa sandaling panahon pa lamang na kanyang tinanggap ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakita natin kung paano ang Diyos ay gumanap sa kanyang buhay, mga minamahal. Kasi ang mahal na Panginoon, alam niya ang lahat ng mabubuting bagay para sa atin. Kaya sabi diyan, mga minamahal ko, upang liwanagan ang mga kalugmok sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan upang itumpak ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan. O, kasi sabi nga diba sa unang verse na binasa natin, ang buhay ng tao, o, sabi niya, man that is born of a woman is a few days in full of trouble. Isipin punong-puno ng kabagabagan. Ngayon, kung walang Diyos na paglilingkuran ka sa iyong buhay, mananatili ka dyan hanggang sa kamatayan. Yung iba nga, dahil sa dami ng problema nila, nagpapatiwakan na, kasi ang dahilan nila, ang katuwiran nila, pag tinapos na nila yung buhay nila, tapos na no, that is all, mga minamahal. Dahil kapag winakasan mo ang iyong buhay, yan po'y kasalanan sa mahal mahalo Panginoon at sa kabilang buhay, puro kahirapan pa rin ang tatamuhin mo. Pero yung the best na layunin ng Diyos, itong buhay na tinatamasa natin ngayon, buhay bilang isang tunay na anak na Diyos, buhay bilang isang tunay na kristyano, sapagat Diyos ang naglagay sa atin dito, sa ating paglilingkod na ito, na mula sa kadiliman ng ating buhay, mga minamahal, tayo dinala ng Diyos sa kaliwanagan. Amen. Yan ang ating ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Kahit na kung sa ngayon meron kayong mga pagsubok sa buhay, may mga trouble sa buhay, mga minamahal, lagi nating isipin, hindi tayo iniiwan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Minsan nga, hindi pa natin sinasabi, wala pa sa ating isip, sa ating puso, ang ating mga hinihiling sa mahal na Panginoon. Alam na ng mahal na Panginoon. Ganun kamakbangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya sabi nga, mga minamahal, ng 79, Luke chapter 1, verse 79, upang liwanagan ang nangakalugmok sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan upang itumpak ang ating mga paasadaan ng kapayapaan. O ngayon, andito na tayo sa totoong payapang buhay bilang isang tunay na kristyano. Amen. Lalayo ka pa ba? Manlalamig ka pa? Ngayon na ang panahon, mami mahal, para lalo tayong magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon dahil nalalapit na pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen. Dahil wala nang panahon para balikan pa natin ang ating buhay noon, mami na Ngayon ang panahon na lalo tayong magsumikap sa paglilingkod sa mahal na Panginoon dahil anytime now, darating ang mahal na Panginoon. Kung tayo nagpapakainit, handa sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, mami na mahal. Painoon, mami ang sabi natin, mami na mahal, kinagalang malapastor 100% sa mga anak ng Diyos na matapat na naglilingkod makasama sa pagtagit ng mga balang. Purihin ang Mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kapayapaan ay ibinibigay ng Diyos sa mga kinalulog na niya. Kaya sa ating paglilingkod, diyan tayo titingnan ang Mahal na Panginoon. Kung tayo naglilingkod sa Mahal na Panginoon, pero nakagawa tayo na hindi lugod lugod sa mahal pa Panginoon. Huwag tayo umasa, nakalugdan tayo ng na mahal pa Panginoon. Pero kung tayo nagsisikap, at talagang iniiwan natin yung mga bagay at lumang buhay natin noon at nagpapatuloy sa paglilingkod sa mahal Sabi ng Biblia, tayo ang kinalulugdan ng mahal pa Panginoon at ang kapayapaan ay mananatili sa atin. Purihin ang mahal pa Panginoon. Kindly, read it from the book of Luke chapter 2 verse 14. Dito po sa Aklat ng Lukas, Kapitulo 2, ang talatay 14. Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen. Purihin ang mahal pa ino, Di ba? Napakagandang talatang ito, mga minamahang. Glory to God in the highest and on earth peace, goodwill toward men. Kaya, ang isang Kristiyanong tunay, nagsisikap siyang maglingkod para kalugdan ng mahal Dahil doon mo tatamasain ng totoong kapayapaan. Kapag naglilingkod ka ng tapat, tunay sa mahal totoong kristyano, mga minamahal, totoong binago ng ating pinakamamahal totoong tumutupad sa mga palatuntunan ng ating pinakamamahal na pinakamaliit man yan, hanggang sa pinakamalaking palatuntunan ng ating dakilang Diyos, tinutupad mo sapagkat alam mo diyan ka, bibigyan ng kapayapaan ng mahal Yung iba walang kapayapaan kasi hindi sumusunod eh hindi tumutupad sa kalooban ng na mahala Panginoon. Pero yung mga masunurin na kristyano, mga masunurin na anak ng Diyos, mami na nananatili ang kapayapaan. Kaya pag dumating ang pagsubok, ang laging sinasabi, mahala ang na Panginoon. May magagawa ang Diyos. Mas may magagawa ang Diyos sa malaking problema. Totoo, mami na sabagat wala po tayong pagsubok sa buhay na hindi natin kayang malampasan sabagat ang Diyos natin ay makapangyarihan sa lahat. Purihin ang mahal na Panginoon. Kaya sabi nga ni Apostol Pablo, mami na mahal, bago siya lumisan sa mundong ito, isipin mo si Pablo, sa dami ng pagsubok na kanyang dinanas, simula na siya maglingkod sa mahal na Panginoon. Manampalataya at tawagin siya ng mahal na Panginoon para ipangaral ang salita, ng Diyos ko, ipangaral si Kristo sa kanyang buhay. Hanggang doon sa mga tao na wala pa sa mahal na Panginoon. Grabe ang kanyang tinamasang pagsubok. Pero dahil siya'y, kahit mawala siya sa mundong ito, nananatili ang kapayapaan sa kanyang puso. Kaya natagubilin pa nga siya. Diyan mo makita ang tunay na umiibig at naglilingkod sa mahal na Panginoon. Walang pag-aalala. Sabi niya nga, for to me, to live is Christ and to die is gain. Amen. Kaya walang Kristiyanong takot sa kamatayan dahil ang kamatayan, tagumpay sa Kristiyano ito. Yan ang katotohanan, mami na mahal. At sabi mo minsan, pabalik-balik yung ating mga nararamdaman sa physical na katotohanan, hindi mo katakutan yan. At sabi mo, puro pagsubok ang buhay natin, hindi mo na iniisip yan kasi alam mo, ang mahal na Panginoon ang magsasol. Sa langit, wala nang karamdaman. Di ba? Ano pa pag ipag-aalala natin? Kaya napakapalad po natin, mga minama, dahil sa mga pagtuturo ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Paano tayo hinubog ng salita ng Diyos, mga minamahal? Sa lahat na nagpahalaga, nakita natin kung ano naging resulta sa buhay natin. Di ba? Sa lahat ng na nagpahalaga, mami na mahal. Nakita natin kung ano naging resulta sa buhay natin. Yan ay hindi po kayang isipin, hindi kayang tarukin ng ating mga puso at pag-iisip ang kabutihan ng Diyos na nagaganap sa buhay natin sa araw-araw. Purihin na mahal na Panginoon. E sabi rito sa ating last verse, kindly, at maganda po yung ating mga awit at manunog po. Dito po sa aklat ng Pangalawang Korinto, Kapitulo 13, Versikulo 11. Sa katapus tapusan mga kapatid, paalam na. Magpakasakdal kayo, mag kayo, magkaisa kayo ng pag-iisip, mga buhay kayo sa kapayapaan, at ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan ay isa sa inyo. Amen. Purihin ang mahal na Panginoon. Di diba? Finally, brethren, farewell. Be perfect. Be perfect. Amen. Sino bang magpiperpekto sa atin? Walang taong perpekto. Pero dahil sa ating pagsunod sa mga palatuntunan ng Diyos, sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na nagpapahalaga tayo sa bawat mensahe ng Diyos. Amen? Sa bawat uh, salita ng Diyos na ating napapakinggan, mga minamahal, pinapahalagahan natin, mga minamahal, kung paano natin dapat maganap ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito tayo piniperpekto ng Diyos, mga minamahal. Kaya nga, ang sabi niya, mga pakasakdal kayo, mga galiwan kayo, mga kaisa kayo ng pag-iisip, mga buhay kayo sa kapayapaan. Yan ang talagang dapat nating uh, maging buhay bilang mga tunay na naglilingkod sa mahal na Kaya kung may kristyano na bumilang na ng taon, wala pa rin kapayapaan, ha? ang pamilya, magulo pa rin, mami na mahal, hindi yan namumuhay na ayon sa kalooban ng mahal na paino. Dahil ang totoong na kay Kristo, mga minamahal, totoong binago na ng mahal na Pag totoong kang binago ng Diyos, wala kang ibang sinusunod, kundi ang kalooban ng mahal na Panginoon. At ang maging resulta niyan, mabubuhay ka sa kapayapaan dahil sa pag-ibig ng Diyos na nasa atin. Napakasarap, mga minamahal, isipin. Kaya eh, mapapalad dito yung mga labuan sila buong loved ones nila nandito naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ngayon sa mga nag-iisa lang naglilingkod sa mahal na Panginoon, pasalamatan niyo sa mahal na Panginoon. Kasi ikaw ay pinili ng Diyos para maglingkod sa Kanya. At darating ang panahon, yung inyong mga mahal sa buhay na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, makulat ka na lang, isang araw katabi mo na yan dyan sa gawain, sa upuan. Amen? Sabi dito, at ang Diyos ng pag-ibig ng kapayapaan ay isa sa inyo. Kaya sa buhay natin, ang mga minamahal, anuman ang ating tahakin sa mundong ito, kapag tayo'y patuloy na namumuhay ayon sa kalooban ng mahal pa ang Diyos ay isa sa atin. Ang Diyos ay lagi mong kasama sa bawat segundo at oras ng iyong buhay. Purihin ang ating mahal pa Tayo'y pimawit.